Good morning po sa inyo. Ngayon po, ayan, may... Ano ba yan? Ang lakas lang ang sa mata! May bagyo po sa amin ngayon. Ayan po ang mga bagets. Magsashovel po sila ng ano naman, ng driveway. Kasi kung sakali man, susunduin po namin sila mami sa apartment nila. Kasi right now wala silang kuryente doon. I mean, alas 4 pa doon ng madaling araw, wala silang kuryente. So balak namin na sunduin sila doon. Nakakawa naman. Pero grabe guys. Halos ano yung andilim-dilim. Hindi na parang ewan ba, hindi ko hindi ko talaga siya maano. Hindi ko ma-describe. Ayan po sila. Sige, nagpalala kayo dyan. Ayun si Bay Bawang, oh. Si Kaigit. Ayun po si Kaigit, guys. Nag-aalaw mo siya. Si Yana, look at her face! Oh my God. Bibigay ko yung water na hinihingi ni Andre. Yan, Diyos ko Lord. Lakas pa rin guys. Sabi sa forecast mga hanggang ano daw to, hanggang alas 7 ng gabi. So until 7 PM ganito po. Tingnan mo siya. Pagod na daw siya magpala. Kasi ang dami pa rin papala. Tingnan mo, naubusan kami ng gloves. So ang ginagamit namin, medyas na mga. Lakas ng hangin. Ay, nasira? Hoy! Mama! Pula-pula ng pisngi. Ang papula ng Yes! mga kayo. So for today's video, nangyayari ang blizzard ngayon sa Amerika. Ay sa Blizzard. Boston Celtics. Nahihirapan na kami pero pogi pa rin ako. New England? Eagle. American Eagle. American Eagle. Ayan po si Kaigit, guys. O, diba? Tignan mo po ang buhok niya at saka yung pilik mata niya. At si Ka-Gravy, oh my God! Yung face niya, ang pula-pula na. Hey, no! Hey, no! Ayan si Kautot. Oh, ba! Hala, bebe. Si Miss Minchin po, guys. Nakikita nyo pa ba sila, guys? Hindi na, no? No. Kasi, ayan. Lumayos ka na. Ayan si Miss Minchin, ayaw niya magpa-video. Ayan, ang aming kalagayan ngayon. Dito sa Massachusetts. Mabagyo po siya. Blizzard. Sana last na to. Kasi, grabe na. Oh my God, mapupuno na yung ano namin, oh. Grabe. Mama, ang galing. Napakahirap mag-labor dito. Teka lang po guys, lumalabo na po yung lumalabo na po yung ano na. Hirap mag-labor dito. Naigi pa sa Pilipinas. Sementong hinahalo. Dito ay yellow ang hinahalo. Aray! Siya, sige pa. Sige na, babay na guys! Go away! Tingnan mo, halos matatakpan na yung bahay namin yung yellow. Ay. Siya. Ang lakas ng hangin. Babay na. Ayoko na. Si Kaigit. Ano nangyayari sa labas? Bakit pang? Mga
buwisit talaga. Wow, di yan, bababa yan. Buwisit talaga ng dalawan.